Kaya na mapagpalang araw mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa ating mga kababayang OFW, kumusta kumusta po kayo? Sa ating pong mga kabisnes at mga ka-papi, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako po muli sa taong gala. At sa araw na ito ay magbigay lang po tayo ng reaksyon. Ano po? Dito po sa mga comment section, sapagkat meron tayong nababasang mga komento na talagang sobrang sobra naman po. Kung uh, kumbaga hindi na po makain ano, yung kanilang mga comment, pilit nilang binabaliko ang community upang sirain ang ka-business. Talagang uh, gustong-gusto nilang mapabaksang ang ka-business. Ano? Uh, pero siyempre, hindi naman tayo titigil bilang mga reactors. Ay, nandito naman kami para iklaro ang lahat. Una sa lahat mga idol, hindi po tayo nagbibigay ng issue dito. Sumasagot lamang tayo sa mga issue na kanilang tinatapon. Okay? boy bueno. Without further ado, sabi pa nga. <laughs> further ado, buksan natin ito mga idol. Nandito kasi, ha, ba, anuhin na lang natin. Nag-comment kasi itong si Melody 357 at ano po. Ang sabi po niya, Maylin Valencia. Kaya nga sinasabi ko na nakikipagkumpetensya na siya ngayon. Kasi alam mo naman 'yan si Kibi. walang sinasayang na pa, pag walang sinasayang ng pagkakaperahan. Kahit bastusan at kantuhan ang style niya. Grabe ano. Okay, shout out sa iyo Melody 357 ganda pa ng pangalan niya 357 Melody. Okay, una po sa lahat, baka po nakakalimutan natin. Ano, lalong-lalo na po si Melody, baka po nakakalimutan kung saan talaga nanggaling itong si Jonathan. Ulitin lang po natin para po once and for all maklaro natin. Na si Jonathan po ay produkto ng programa ng Kabusiness at si Kabusiness po ang unang nakakita sa kanya. Nagkaroon lang po ng problema dahil po sa may nang himasok na may nga ibang tao na nagka-interest din kay Jonathan. Kaya nga lang po mga idol, magtaka ka kasi sa una, sa una pa lang, ano po, sa una pa lang ng kanilang mga intrada, puring-puri nila si Mr. Kabisnes. Oho, puring-puri nila, sinasabi nila na ganito si Mr. Kabisnes, sinasabi nila na si Kabisnes lang ang makakagawa ng ganyan. Pero sa kasalukuyan, tila hinihigpitan na nila si Jonathan. Ayaw na ayaw na nila, lalo na kung papasok ng trabaho si Jonathan sa kabisnes, business. E ano daw yung kanilang, papano daw Jonathan yung mama mo? O kita, concern naman sila sa matanda. Pero dito sa sinabi ni Melody, sobrang nakakasakit ito eh. Walang sinasayang na pagkakaperahan. Bakit mukhang pera ba si Kabisnes? Pag-isipan nga po natin. Uo binablog ni Ka-Business si Jonathan. Pero baka ho, yung binigay niya na tulong kay Jonathan doon sa revenue na kanyang nakuha mga idol, kulang pa. Kulang pa si Ka-Business doon. Pero dahil ang puso niya ay matulungin at dahil nga po sa itinurin niyang kapamilya itong si Jonathan, hindi niya binitaw-bitawan. Sinasabi, ang sabi daw nung bitawan na, ayaw na uh, ayaw na ni ka business, bitawan na niya. Ang sabi po ni ka business, ihihinto na niya. Ang suporta kay Jonathan, pero kung si Jonathan pupunta sa ka business house, hindi naman po niya palalayasin. Mag-aabot pa rin siya ng tulong, pero hindi na tulad sa una. Kaya nga nang pumunta si Jonathan, binigyan niya ng tulong kahit papano, limandaan, di po ba? Okay. Kaya nga lang po mga idol, iba ang tuno na at ihip ng panahon sa kasalukuyan dahil ito ang ikina taranta ng kabilang kampo. Nang pumunta ngayon sa kasalukuyan, itong latest video mga idol, na si Jonathan ay hinarap si Mrs. Kabusiness at humingi ng pasensya, humingi ng sorry at kapatawaran sa kanyang ginawa. Dito, medyo nagpapanik sila. Bakit? Kasi nga po mga idol, sino ang taong hindi marunong magpatawad? Nagulat. Actually, umiyak na si Mr. Kabusiness eh. Napaiyak siya doon sa sinabi ni Jonathan. At dahil doon, binuksan niya uli ang pintuan para kay Jonathan. Ngayon, sasabihin, na nakikipagkumpetensya na si ka-business. Hindi ba pwede natin sabihin, kinukuha lang ni ka-business ang dapat sa kanya? Binabawi lang niya ang dapat sa kanya dahil si Jonathan ang ka-business ang nauna po sa kanya. O di ba? Nataranta sila nung wala si Jonathan. Nasaan daw si Jonathan? Asan si Jonathan? <laughs> Nataranta oy. <laughs> Bastilan oy. <laughs> Taranta sila. Asan si Jonathan? Eh nung nagkita, di ba, tinanong, tinanong si Jonathan, anong sabi? Sabi ni Jonathan, wala, sinabi ko lang doon na ayaw ko na ng gulo. Buti pa nga si Jonathan, ha? Ayaw na niya ng gulo. Dapat ganoon ang kaisipan natin. Okay, given kung tutulong sila, sige, tumulong. Pero wag din nilang pagbawalan ng kabusiness na tumulong kay Jonathan dahil si Jonathan pumunta doon. Nagkaroon ng acceptance si Jonathan sa kanyang pagkakamali at iyan ang hinihintay ni kabusiness. Na ma-internalize ni Jonathan yung kanyang pagkakamali dahil yan ang susi ng kanyang pwedeng pagbabago. Internalization, maunawaan niya yung kanyang pagkakamali kasi hanggat hindi nauunawaan ni Jonathan ang kanyang pagkakamali, hindi siya magbabago. Kung titingnan po natin mga idol, yung pong suportang ginagawa nila ngayon kay Jonathan, ginawa na po 'yan ni eh, Ka-Business. Kaya lang ako para sa akin, hindi solusyon actually, eh, hindi pa rin siya solusyon eh. Kasi ang solusyon dyan, bigyan mo ng pabahay si Jonathan, patitirahin mo dahil naawa, naawa dahil uh, walang matulugan, given. Ano ba ang sustainability plan para mabayaran ni Jonathan yung renta? Kasi kung walang sustainability plan 'yan, ang mangyayari niyan hanggang isa o dalawang buwan lang. Layas na naman, balik na naman sa lansangan niyan. Unlike sa ka-business mga idol, mayroon si ka-business sustainability plan para kay Jonathan. Dahil totoo ang pagmamahal niya, itinuturing niya si Jonathan na kapamilya. Kung bibigyan naman ng bahay, si Jonathan, terahan nila ni Nanay Marita. Si Jonathan kukunin niya at bibigyan ng trabaho. Sasahod si Jonathan upang sa ganon mayroon siyang pangbayad. Yun ang sustainability plan. Hindi yung pa isa daan. E <laughs> eh ngayon, nagbukas ng pintuan dahil humingi ng pasensya si, si Jonathan. Muling nabuhay yung mga plano ni ka-business. Parang sasabihin na Parang hindi yata pwede yan, Jonathan. Mahirap yata yun kasi maiiwan mo si sinanay mo. Tika lang. Di ho ba, nung una pong pagbablog, kinikilala nila ang mga programa ni Kabusiness at intervention para kay Jonathan. Di ho ba, nung unang pagbablog ay sinabi nila na si, Juna, si Kabusiness lang ang may kakayahan tumulong ng long term para kay Jonathan. Ibakit e tila ngayon nagbabago? Ito po ang dapat natin unawain. Sa totoo lang, katulad ng sinasabi ko nung unang reaksyon ko, comment section ang nakakapagpagulo. Pero sana naman, dito naman sa mga vlogger na ito, ini-sawayin nyo kasi mga followers nyo naman, kung totoong mahal nyo ang kabisnes, kung totoong naniniwala kayo sa kabisnes at totoong kinikilala pa rin ninyo at may respeto tayo kay kabisnes, sawayin nyo ang comment section. Ipaliwanag ninyo ang maling comment dahil doon sila nagko-comment sa vlog ninyo. Uy, tika, huwag naman ganyan. wag naman kayo ganyan. Di ba? And then, tumulong kayo. Mag-extend kasi hindi naman pinagmabangwanan ni ka-business kung mag-extend ng tulong. Eh, di mas maganda. Mas maraming tutulong kay Jonathan. Pero hindi yung grabe. Ano bang nagawa ni ka-business para gawin natin ganito na lang hindi na nga nagsasalita yung tao. Nananahimik na nga yung tao. sasabihin na basta't pagkakaperahan, di ka lang, di ka lang. Si ka-business po mga idol, may source of income. May kakayahan. Siya nga lang po ang may mga kaguwang eh, di po ma. May kakayahan si ka-business. Yun po yung katotohanan doon. Tapos sasabihin pagkakaperahan. Si Jonathan, pagkakaperahan. Ano ba naman yun? Para magising ka <laughs> Grabe naman yun. Ano? Ba't pagkakaperahan pa si Jonathan? Pero ganun ho talaga mga idol. Kapag ang, na, ang, ang laman ng puso ay puot, ingit, galit, hindi mo nakikita ang kabutihan na ginagawa ng isang tao para sa kanyang kapwa kita mo, hindi nila nakikita yung kabutihan ginagawa ni Mr. Kabusiness. Para kay Jonathan, din sasabihin pa ang ganun. Babalik na rin pa ang mundo na tila ngayon si Mr. Kabusiness pa. Ang nanghihimasok, si Mr. Kabusiness pa ang makikipag, nakikipagkompetensya. Sana naman mga idol, hindi tayo natin gawin ang mga ganitong bagay. Purihin natin kabilaan. Purihin natin kung, kung, kung gumagawa ng mga kabutihan, purihin natin yan. Pero hindi sa punto na gumagawa na nga ng kabutihan, sasabihin mo pa, eh ganito, ganyan. Hindi mabitaw-bitawan. Alam nyo ba ang puso ni Mr. Kabisnes para kay Jonathan? Kilala nyo ba si Mr. Kabisnes kung paano siya nagmahal ng isang kabisnes? Wala nga siyang narinig. Wala nga tayong narinig na mga negatibong salita sa mga taong humiwalay sa Kanya. Itong mga vlogger na humiwalay sa Kanya. Wala tayong narinig. Pagmamahal ang itinuro niya. Pagmamahal ang mga sinabi niya. Kami, as a reactor, nagtatanggol lang po kami kasi hindi na po rin namang kaya eh. Hindi na po namang kaya-aya yung mga nabawasan natin. At kung hindi natin uh, kung baga, hindi natin ereribat yan, kung hindi natin sasabihin ng mga bagay na yan, eh, papano na lang yung mga taong nakabasa ng mga comment na eh, yan, eh, di maniniwala sila. Hawawa naman si Mr. Kabusiness. Sa totoo lang, man, batid naman natin, hindi na may mera si Mr. Kabusiness. Di baling maghirap siya kung paano bubunuin ang isang programa. Pero never siyang namira. O di ba? Just me you marimar naman na layo. Eh <laughs> sana po mga idol ano, itong nag-comment na ito, oh, mahimasmasan naman ano at uh, maambunan ng kapayapaan at sa kanyang kalooban, Melody 357. Marami pa may iba pang mga comment doon, mga idol. Sobra po ang kanilang mga napili ko lang ito. Kasi hindi po maganda ito natila si Ka Business pa ang papalabasin na siya na ngayon ang nakikipagkompetensya. Sa larangan ng pagtulong wala pong kompetensya, mga idol. Wala, wala pong kapag kompetensya. Higit lalo kung ikaw ang unang Nagbigay ng buhay sa taong na yan. Nagbigay ng pag-asa. Mabuti nga po si ka-business kahit ganun eh. Hindi pa rin niya natatalikuran si Jonathan. Sabi nga namin talikuran na yan, hayaan na yan eh. Problema lang eh. Pero kita mo, ang isang magandang bagay is the internalization, realization. Umingi siya ng sorry. Tama na po mga idol. Tama na po yan. Bigyan naman natin ng kapayapaan po ang ka-business. Bigyan natin ng kapayapaan si Mrs. Kabisis. Alam natin may mga may dinaramdam din yung tao. Kita nyo naman. Tama na yung good vibes, good vibes tayo. Kailangan pang mga ganyang sasabihin. Kailangan pang i-comment yung mga bagay-bagay na yan. Alam nyo po, ang anumang komento, na inilalagay natin sa comment section kung taliwas po yun at hindi totoo, bumabalik din po yan sa atin. Bumabalik din po yan sa atin. Dahil arawan niya ng ating pagkatao. O yan. Kayo mga idol, kung kayo tatanungin, naniniwala ba kayo na nakikipagkumpetensya ang ka-business? Naniniwala ba kayo na pinipirahan o Pinipirahan ni Kabisnes si Jonathan? Or sino? <laughs> sino kaya? Diyos ko po. Tumatawa na lang ako mga idol kahit nararamdaman ko po yung poot. Pinapakalma ko lang po ang aking sarili. Bueno, hanggang dito lang po muna itong reaksyon natin mga idol. Pasensya na po kayo. Pero bago po tayo magtapos, gusto ko pong bitawan ang salita na kailanman ay hindi po natin kayang saklawin ang pagmamahal at puso ng isang kabisnes para sa kanyang pamilya at itinuturing ng mga kapamilya. Maaaring ang kapamilyang ito ay humiwalay man sa kanya, tumaliwas sa kanyang mga kagustuhan, pero hindi niya ito sasaraduhan ng pintuan dahil ang kabisnes ay may totoong puso. Totoong pagmamahal at totoong pag-aarong ka. Yan ang kabisnes. Bago tayo magsarado, mga idol, pako uh, lambing lang naman, ano? Business official, supportahan po natin. Business family, Papa Dens. And of course, ang ating pong mga kaguwang mga idol, sama natin dito. Ayan, uh, kagwang uh, bornok, kagwang bay, kagwang intoy, kagwang bugi, kagwang bong, at saka kagwang buknoy. Ang ating pong mga magigiting na mga reactors, yan, sama natin yan mga idol. At syempre mga idol, isama rin po natin yun, wakiwak, uh, papasundot, at saka si Himas TV, no? ang galing Himas-Himas yan. Hanggang sa susunod na reaction mga idol, ako po si Taong Galang. God bless and bye-bye. alam.